may glass skin effect talaga siya. Ay, yung pinaka nagustuhan ko yung glass skin effect. Napaka effortless. Ilalagay mo lang siya and pack glass skin effect ka na. Hi guys, it's me, it's Esven, and welcome to my YouTube channel. Hi guys, for today's video, we will be reviewing the Fresh Skin Lab 98% Jeju Aloe Ice UV Sunblock for Face and Body. Okay, ang sabi dito, watery essence siya with cooling effect. And SPF 50 na siya. Before anything else, gusto ko lang sabihin sa inyo na summer season na ngayon and dapat mas gumagamit tayo ng mga sun protection para ma-prevent natin yung skin natin sa premature aging and maiwasan natin yung mga discoloration sa face and para hindi tayo masyadong matusta sa araw. Okay, itakalaman natin ang kanyang description or claims. Fresh Jeju Aloe Ice UV Sunblock with SPF 50 PA++ provides superior sun protection, will keep your skin cool and hydrated. Made with light watery essence, this cooling sunblock leaves your skin refreshed and moisturized without the sticky feeling. Okay, pag-usapan natin yung paano siya gamitin, how to use. Apply liberally at least 15 minutes before sun exposure. If kapag mag-swim naman kayo or magbabasa, dapat every... Okay, ang caution naman niya, use external only. Natural, di mo to kailangang laklakin internally kasi external nga, sunblock skin. Ang sabi naman dito, this product is not allowed to be used sa mga bata na 3 years and below. So, sa warning, pag-usapan natin ang warning. Ang sabi dito, do not stay too long under the sun while using sunscreen. Kahit anong sunscreen product naman yan or sunblock na may matataas na SPF, wag na wag pa rin tayo magbibilad sa araw. Kasi hindi pa rin tayo 100% sure na protected nga tayo. So, ang sabi ng mga dermatologists, okay naman daw yung SPF 50 kasi 98% yung protection niya. And hindi na natin kailangan itodo pa sa SPF 100, 1000, kasi ang bibigay lang nila is 99 protection. Walang sunblock or sunscreen in the market na makakapag-provide sa atin ng 100% skin protection. So guys, this product is also made in Korea. For the additional benefits naman, this product is paraben-free, silicone-free, sulfate-free, alcohol-free, and EU allergen-free. Let's talk about naman yung notable effects ng kanyang mga key ingredients. Okay, let's start sa brightening. Ang nakita ko ingredients na nakatutulong para mas mag-brighten up ang ating skin ay yung licorice root extract, Morus alba bark extract, and ang niacinamide. Niacinamide, talagang matunog na to and familiar naman kayo sa ingredient na to. Hindi ko na siya i-elaborate pa sa inyo. So for the acne fighting ingredient naman is yung licorice root extract and of course yung aloe vera gel. Aloe vera gel is that it has a antimicrobial properties that tumutulong sa ating skin para labanan yung mga bacteria na nagko-cause ng acne. For the anti-aging properties naman, ang nakita ko ingredient na nakatutulong sa atin para dito tayo masyadong mag-mature ang ating skin is yung niacinamide ulit and yung tosoperyl acetate or also known as the vitamin A. And number 4, promotes wound healing. Okay, definition of terms. Hindi ko sinasabi na wound talaga as in sugat. Okay, for example, yung mga acne natin, di ba minsan parang may mga sugat-sugat, yung parang redness-redness. Yun yung tinutukoy ko. So yung product naman na nakatutulong para sa mga wound MME na yon is yung Panthenol, Centella Asiatica Extract, Sodium Hyaluronate, Vitis Vinifera or Grape Seed Oil. So for the UV protection naman, ang mga ingredients na nagplay ng vital role is yung Ethylexyl Salicylate, Ethylexyl Methocyanamate, and of course yung pinakasikat sa kanilang lahat is yung Titanium Dioxide. So for the full list of the ingredients, I will be putting it in the description box. Tingnan nyo na lang kasi masyadong madami. So ang kanyang content naman is 100 ml for only 299 pesos. Affordable na siya. Ang sabi dito, for face and body. Pero for me, gamitin na lang to sa face kaysa sa body kasi kahit madami na siya, sayang. Bumili na lang tayo ng mga lotion na merong SPF para mas madami yung laman at mas matagal nating magagamit. Okay, tingnan naman natin yung kanyang consistency and yung itsura niya. Ang sabi lang dito is cooling effect siya and watery essence. As you can see, ito yung consistency ng kanyang product. Medyo watery daw siya kasi nag-glide siya sa skin ko and lightweight siya. So i-apply ko siya sa aking face para mas ma-feel ko kung totoo ba yung kanyang cooling effect. So guys, additional information, kapag maglalagay tayo ng sunblock, huwag natin tinitipid. Sabi nga ni Ate Mayla, yung dapat itong finger natin, itotodo natin siya. Puno dapat siyang ganyan. Yung ganyan, ganyan dapat yung dami ng product na ilalagay mo sa face and neck. Okay, lagay natin siya dyan. Dito. Huwag natin kakalimutan yung ating neck
and yung batok. So, ganyan yung eksena niya. Dapat lahat lalagyan natin para perfect. So, ganyan yung itsura niya kapag na-apply na siya evenly sa ating skin. Pag-usapan natin ang mga nagustuhan ko sa product na ito. Ang nagusto ko sa kanya unang-una is lightweight siya, wala ko na-feel anything, and hinihigop agad ng balat. Second, ang nagusto ko naman sa kanya, binibigyan niya ako ng glass skin effect. So, parang buhay na buhay yung balat natin and mas fresh tingnan. Third naman ang nagusto ko sa product na to is yung kanyang affordability. Isipin nyo, for only 299 pesos, meron ka ng 100 ml na sunscreen na perfect for daily use. Also, gusto ko sa kanya, wala siyang masyadong matapang na amoy, pero meron siyang amoy na katulad ng kanilang Jeju Aloe Ice na line. Pero yung hindi tulad ng skin lotion nila, yung moisturizer, mas matapang amoy nun. Ito naman, mild lang siya. Perfect to sa mga taong sensitive yung pang-amoy, sa mga fragrance or mga pabango. So guys, if you will ask me if worth it ba itong bilhin, yes na yes. Because as you can see, it is effective on me. And may glass skin effect talaga siya. Ayun yung pinaka nagustuhan ko yung glass skin effect. Napaka-effortless, ilalagay mo lang siya and pack glass skin effect ka na. So guys, kung ako sa inyo, bumili na kayo para maiwasan natin yung skin natin sa mga skin aging and mga discoloration. So guys, please subscribe and click the notification bell and mag-comment ka na rin ng mga gusto mong videos na gawin ko sa susunod. So guys, this is me, S-Ben. See you on my next one. Don't forget to stay fresh and hydrated. Bye!